So hi guys, 5:30 na ng hapon. Nandito kami sa Honoba-an, Negros. So dito kami nag-camp. So saradong resort na siya. Nakausap namin ng may-ari. Hindi nila naasikaso kaya dito kami pinag-camp. Ayan, solong-solo namin ng resort. Pero walang tao. Mga caretaker lang. Ayun sila. Let's go, swimming tayo sa dagat. Wow, sunset! Ay, grabe. Tignan nyo sila guys kung paano sila mangisda. My God. Galing, tulong-tulong talaga lahat sila. Let's go, Coco.